photo, yung photo, may sasabihan Quezon. Wala naman ang kasko. Yung pong sa Kapampangan, yung pota mamaya, hindi po mura yon. Sabihin mo sa vlog natin para alam nila. Ito ba yan? Totoo yun. Totoo ba yung video yan? Oo, mamaya tignan mo. Papakita natin kay Mama Conching. Dali. Ay, si Maurice, nasa si Maurice. Ayun, turo mo si Maurice. Ay, tayo takbo. Hello, McQueen. Ayun, si tita, si ate. Ate, hi ka naman sa video natin. Yun. Hindi, nakita. Ayun yung mga nagbibideo. Ate, pagkita ka naman. Say hi. Uy, thumbs up. Like and subscribe. 2 joints. Maurice. Na-practice na kitang magsalita ng Tagalog kasi nasa Tagalog na tayo, no? Tagalog region na, no? Tingnan mo. Huwag mo sasabihin yung pota mamaya sa Quezon, no? Pota tayo mama ko, baka sabihin mo, pota tayo mama ko, mapapatagta ka rin. Pag sabihin mo ikai, Titironi, Kapampangan. Pero dapat mag-practice ka ng Tagalog. Mag-practice ka na ng Tagalog, ano sasabihin mo? Magandang umaga po, amo. Bilis na yan. Na? Kaya bang damag mo na yun bagi no kung toto malagupin kini. Kaya manong sepa ni kini. Kung may dala no kalago. Country road, all bilis. Alang damat. Loon din po yung kaya ngarap mo. Magbike lang, magbike. Wala mo ikaw yan. Na? Ayan, basic yan mo to basic yan mo pindalang kang toto ini. Ala pong pipang, ano lo na, kanantad digot, tapong kaya. Papunta naman. Tamang kan digot. Iko. Ada magpicture yo. Iko. Mo, dapat ng stabilizer kahit anigin. Hi guys. Hi guys, what's up mo? Yayabang yo. Yayabang yo. Bilis na to kita? Paggali. Yan po yung dalang papunta Quezon. Wala, yan po, basic yan po kung toto yung dalang kayo ni Quezon. Sabi mo papa mo, hi may pa video kayo. Ano mo po? Menu ko po. Menu ya po. Kasago po. Specially na po itang taon ng totoy. Sabi mo papa mo, hi pa mo. Hi pa. Dati maneng. Akin daw po kit. Video yan. Video ya, pinakita ko. Facebook. Facebook upload tayo. Sabi mo na, hi mo. Hi. Apo maneng. Paki-review. Paki kayo pa yung view, paki kayo yung view. Apo maneng, paki may view kaya ni papunta Quezon. Ay ano. Magsalita kasi. Apo maneng, karakal magbike kayo niya mo. Dati maneng mo, dakal magbike kayo niya mo. Kalaban tala mo. Arero. Sabihan mo pin. Wala kamay. Walang Tagalog ni. Biyasa ni. Walang kaway. Hello, good morning. Magandang umaga po. Yan. Basta yung tiro uke ka. May sabihin yung pota kain yung panta Bakit? yung Gio, malati sinabi daw. Susumbong na rin ng kakyano mo. Si Gio nagmumura Sasabihan na po ito. Siya sa biyag daw din. Sabihan din ka lang nagkas ka. Dala no? Kapuri na rin ba riders kayo niya pong bikers basic. Kasi ito. Kaya mo to? Narupe. Na?